Taipei. Going to Taipei. Live stream po ito ngayon sa Taichung, Taiwan. Pwede po kayo magtanong, mag-chat dito sa ating live stream. Live stream sa Taichung, Taiwan.
Maraming salamat po sa mga nanonood. Live stream po tayo ngayon dito sa Taichung, Taiwan.炸酱，大酱不需要，炸酱。Try natin dito dumaan sa banda rito. Kasi nawawalan ng internet. Public wifi po ito eh. Ayun. Malakas ang wifi dito sa Taiwan. Libre. So, try nating maglakad hanggang sa kung saan. Kasi ang internet nga yan, sa wifi. Pag doon ako pumunta, nawawala na yung internet.